Go, Roy. Istorya. Okay, once again, good afternoon, everyone. Morning, Mom. Oh, good morning, kay always morning to me. Okay. Good morning, everyone. Okay, to formally start our reunion for batch 82 this year, 2024 LI. Mga graduates and Jesus, guwapa-guwapa hapon. Okay. Atong i-start with an opening prayer and to be followed up. Ayaw prayer ba? No. Di ba prayer? Ayaw na pala sa awit, di ba na? Di ba prayer? Ayaw na rin siya. Sige. Kapalidon ko rin kung pang sa awit. May nice ka ha? Sa position na. Sige, opening prayer isa. Sister. Tulong-tulong. Siya sa inyo. Sa ngalan sa mansa at sa Jesus Santo. Amen. Ulang ito na mga mahal, ani akan ikaroon nagkatapok, diri sa mokpo, aron ang pag-aibig mo ng among reunion 24. Among Panginabutan, Lord, nga kini among panagtapok karon, aduna ang among kalipay. Ug usab, mahamog na usab ka na mo ang among mga bagong baylos pinagi sa among meeting nga may tabo karong hapon. Manghinaot ka ko, Lord, nga ihatag mo ka na mo ang kalamdag sa among mga panununa ug ihatag mo ka na mo ang coordination. Ug usab, Lord, salamat kaayo, Lord, sa kayuhan sa among paglawas aron kami makatambong nining gayuna aron pagsaulog sa among reunion. O Lord, salamat kaayo sa tanan-tanan nga grasya nga imong gihatag ng Lord sa kanunay. Kining tanan among gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Giapil na nga pamilipi, ilang gatiguman para sila makatambong ng atong annual reunion. Ano na sa ginagawa? Kay the more better nga magpagtugtog na tapos wa man kita kahibahon. Wa kita kahibahon nga kanang okay, di naman ta. Okay, kanang na magkagsaka ang edad. Okay, sura, hindi magpadakot sa numero nga isaka. Right? Okay, very good children. Alaoy. So, atong lahat ang taga-laing nga kanang naklod. From Mindanao. Mindanao ko na ha, Mindanao. Why Luzon, di ba? Ay, nakaway. Ay, Luzon. Arita sa ato ang inagwatuhan. At kaway pagkalubad. At ang ibalibad malong. Lugar na dito wala makita. Di na yung mga sa mga pangalan. Hindi na niyo maalala ang mga pangalan namin? Bakit? Ako. Papa ng kaupad. Wala siya. That's part of the bully-bully. Pag-ibuli-buli. Nalala ka niya. You're just 5 minutes. Kung sa itong trabaho. Bahala ka. Usa lang. Pero nadagan sa gawas. nagawas. Di ba? Sa Ginoo. Ay. Nangayon ako sa inyo. Sige. Anak na ako. Mana tayo may lahan, gwapo ka. Lima ka anak, 5 ka nanay. Si Boylo. Di, puro pangalan na, puro usa lang. Puro original. Boylo ko no, kamsag na rin nga sa... Oo, mga ko. Sige, Rabi. Sige agad. Hindi ka na may... Nabunsa ko na bitaw dagat ka, pasaring-saring mo daw. Ay, mayo to ka na itong tanan. Ito. Gutom na. Honest ka na ako magpasalamat sa Lord na di tagantag piskalawas karong panahon na kay nakatapok na pagtagsa. Ay, sa akong kagalingon, ako ko'y mga isuon nga nagpandiri. Pero ako mong gipriority na mura mo di kong pagkumaw, may doon na akong dililit ang magkita. Kasunod ba, sunod-sunod siya ako kung
magkita, kaya di mo kita naghawid yun sa ato ang kinabuli. Kami na, ayaw ko sa microphone. Wala nga, pasalamat juga dia kaya sa mga yan kong source karon panahon na nakita. Oh, di nasa ko. Manong matulong ako din nga, mula ka nakukukaroon. Sa mga mula ka makukukaroon. Kasi natibit-bit, manang ka, nakuwag mo pagigilin. Mapresyo ko tao, kanya once nga narito, nag-chat ko po ali. Problema ko, kaya nag-uli na ako, kasi mapikan ko sa oras. Ingon sila, adyo ka bala ka kay isakay ka na mo. Ingon pa ko pumangkon dito, isakay ka na mo tiyak, kung anto ka. Putasa ko ano sakay, ay kanina ko sa akin, sakay. Pero at least, mabot sa ko karuban na sa ako. Salamat ko na nakita ka sa Salamat na hindi na kanila namin sila. Dali pag-ina mo, boy! Pag-ina mo, boy! Dali yung sulti mo. Ba't kinakisgan? Hindi, boy. Okay. Iba dyan bawang ko. Okay. Okay. Ako imagine nga mga people sila ko. Are you ready to listen to it? Pabitaw. Una-una, pasalamatan na ito. Ginoo ka rin tatay. Di ata karoon, di ba? Pista na hapon. Murag naapagi ka po yan eh. O gani na adyo nalilintan. Hindi na ako mo detalye ka istorya. Tungod sa kabisi. Ako po bitaw. Kailangan dahil mo dyan kumistor kayo ulit. Ulisod ko po din. Sa una, dili, ignorante kay ko, alin mo, kami kag mga cellphone, o niya, diyak mo nakabantay nga. Pag upin ako namay, budget ito ka nag-uan sa AI, dyan, naano mo mga ngalan ninyo niya. Nalimot ko din sa tinitag na ko nga, mahimo kong member, ani, magkuan man ko, dili dyan ko mo, kakagaw ko, dili man ko hapis ko sa gulinar kayo, nag-atubang ko sa masakit. So, ako tag-ikaw, pisag ka na ito, twice ko man si Cebu, akong wala check up, and ang nanay, ulit din ko, dili na ko pinsan ko, classmate, asa wala na. So, mo ito, pag kumana ko, mention ako na gano'n, very good na kayo ko mo pagkangkan sa operating room, kasi hindi ko raspahan, kuhaan ko mga manurot ni Rene. Ang kanang sakit inyong hanlan, wala ako palubuyan. Ang general is, katong ikuhaan ko, kaya na matris, totally, ka mo, nakaanak na sigod isa, praise the Lord. O, isa na ito na kong anak. O, salamat na lang. So, mo ito nga karoon, pag-ana sa, nakusip ko na lang, mo join ako, kay excited ako, kaya nga naman kay, almost to retire naman ko ako nga, Lord, ka na, gusto na dyan kong tig-meet sa mga class, ako naman siguro yung tigurong ko, nagwapa siya, gapon na sila, kaya dili mas na mas kito niya, eager dyan kay ko mo atin, sa una niloloy niya, karon, mo apil-apil lang mo, pero mawaw pa dyan ko mo paan ba, di ba ko member pa ba ya, kanang diwa pa ko nakaanya ko si Kaliba, so wala nga kang hilas ko si Bernie, so yung mag-comment, ala, ilan ako, o, dahil siya pang kami, we were nagka-close kay sige ko na sa maigo po ko mag-istorbo niya mga mga trabaho siya kuanan excited na dyan kong atin kana i-grant sa ginawa ko ang wish niya Lord, maka-retired ako nga healthy ko kaya maka-join ako sa mga classmates sa una kaya nanaabot ko po kung minanong kaya akong swerte so si Boy daw ano sa tanggo Boy ba't ko nahalin Boy akong mana lesson minador tala nagtrabaho po siya dito LGU na o di ako nga ito sa tanggo o dyan na siya nakalista na ako mabana o di wala na mayroon napasapot ko dito Loy kayo kung ulit hindi kayo mag-preview ko kayo makikita ka sa mga friend sumoy na yung kaayo sa medyo na ibang ko surti so praise the Lord kaya na-repep ko sa siya ko nabana oto ni Joy na po ninyo niya karon ang bagyo bitaw nga na dyan ko nag-uol sa ko din ako ko kakita nila din na dyan ko ka-atinani na Lord pati na ito kumalawin ka Lord sa sky mura man ko ka-aday kong dili kay mahadlog ba din magdaw kadap ka magdaluha ka ka Lord sus ka tubig kang paglarga na mo lalay kay paglarga na mo kay nikalit mo na naglimpak ito sa Lord pati may hindi na dyan ko ulit nito Lord, pagbatain mo matagbakan, Lord, maluoy ka. Sumaon niyo kay bawa na karon. Happy na kayo. Putan ano ko sa mga gwapa, magyapon ng mga gwapa din ba sa CCTV? Oy, salamat din. Apil po ko sa tandaan niya. Boy, serious ka. Salamat. Happy kayo nga makijoin niyo mga hopefully sa
sa next year, the coming years to come na, ngun ani hapon ka buha ka o abdik. Mayong buntag o Wala ko ka tanggong kay. Ang akong sabon ko tumigo every other year. Puli-puli na niya siya sunod. Ikaw, nanikamot ko. Muli na niya ka nga. Nakauli na ko atong July kung sa kong mama ng Versailles. Nanikamot ko kasi akong kuhan nga. Naman ko yung alkansiya nga. Ito, alkansiya nga limutan. Aron makaon. Gusto siya ko magkatambong. Bahala ako sunod na hindi na ko makatambong basta kay kung pabuton pa akong ida. Salamat. Salamat, Jen. buhi kita. Now, before we mo kaon ta ato sa lisagan. Ay, ba? Di mana mana dia aku dia ni. Gaget tu dia. Friend. kita itong notebook na yun. Yabay pintada na. Dili ko lima. Ay!